Yan. Ano na. Okay na. Prepare ko lang mag-vlog. Kagawa ko hair color. Kagawa ko na intro like this. Sorry. Wait lang. So, may hair kit, tsaka gloves, tsaka mo Bremod hair color, tsaka keratin. Wait lang. Isip ko lang. So yun, babatiin ko sila mga Gabi fam, tsaka mga angels. Hello guys! So welcome back to my YouTube channel. It's me, Gabi Hizon. So itong channel ko, sa another video, is all about the hair color. Yung favorite kong brand ng hair color is Bremod Performance. Ang color ito, tsaka number, it's, hindi kita, 5.17 Mocha Brown. Yan. Ito siya. Tsaka yung direction ay dito nga, yung ito. And then, dito direction pala dito. And regrow tsaka retouch. Yung 20 to 25 minutes. So, for virgin hair, tsaka 20 minutes. Tsaka yung step 2, applying the remaining mixture to the roots. 20 to 25 minutes. So, yun. Nabili ko to last week. It's 112 pesos. Ito pala. The Blondie is Oxidizing Cream. Choose 12 pesos pala. Nalito talaga ako. So, yun nga. Nabili ko to. 112 pesos ito. Sa RB Hortaleza. So, yun nga. Let's start. So, yeah. Maglalagay natin yung hair colorant. Kasi, ginamit natin. May tira pa guys eh. Yan nga naman dami. So, tama sa akin yung aking lalagay na hair colorant kasi may clean yung hair ko tsaka manipis yung hair ko kasi eh. Yan, lalagay ko na yung hair colorant cream. Yan, tama na. Then, lagay ko siya ng Blondie 12% Oxidizing Cream. Also, lalagay ko siya with keratin gold. Yan, lagay ko siya para hindi siya magdadry yung aking buhok. Yan. Nga naman dami konti lalagay ko. Yan, lagay ko na ang keratin. Yan. Ang bango siya, amoy keratin gold, yung bubblegum, yung scent na yun. Finish na ako mag-mix. Now, mag-start na ako mag-apply. Nasuot ko yung gloves. Ito, parang ako'y Superman. Ayusin ko lang. Okay, finish na. Parang ako si Superman. Yan. Wait, tatali ko lang dito. Wait, nasaan yung pangsipin ko? Kulay pink, pipili ko. Wait, dito sa taas yung roots. Okay, dito muna. Wait, nasaan yung...
Okay, dito kamay ko muna. Okay. Start dito sa likod mo. Okay. Ano sabi sa direction? Before you apply on gloves and upon the mix, the hair color cream and oxidant and non-metallic ball. Nagamit ako kasi ng clear. At saka the mixing proportion is generally one portion of hair color cream and plus 1 portion of oxidizing cream. Stir thoroughly until smooth consistency is obtained. Application. Apply on unwashed and dry hair. First, virgin hair muna. Yung step 1, apply part of the mixture to the middle length and ends. Wag muna sa roots. Apply muna sa length muna. Bangong kulay. Parang ang bango amoy bubble gum. Okay. Dito muna ako. Dito sa dito. Later muna sa roots May ko muna. Okay. Pag sa roots muna baka kasi mabilis talaga siya luluto sa roots. Kaya middle length muna. Okay, tapos na ako mag-color sa middle length. Kasi kanina ako nagkulay dito sa middle length tsaka dito. Kasi masyado kasi haba ng video. Kasi full storage kasi ako. So mamaya nababad ko muna siya 20 minutes. After 20 minutes, applying the remaining mixture to the roots. Ang total processing time ay 20 to 25 minutes. Magre-retouch po siya sa roots. So, habang ako nakita na 20 minutes na to kasi, tingnan mo tsura ko, hindi ako nagkulay sa roots kasi like muna. Kasi tingnan mo, parang akong kuryente tsaka, hit me baby one more time. Hit me baby one more time. Hit me baby one more time. Manong and dance. So,
So, you're at party, yung English YouTube channel ko. Kaya ka na ako. So, English YouTube channel ko, lagay ko lang sa link description box below. Yung part 1 tsaka yung part 2, lalagay ko lang sa description. So, panoorin mo. Watch in my English. I speak English in my second YouTube channel. That's the English. So, yeah. So, I have a buy in Shopee sa 12 Christmas sale, Mega Pasko sale. Yung new hair straightener, emerald green, 99 pesos lang. So, hintay ko muna. So, yeah. So, nagbabalik naman po ako. Magkulay ulit. Ang sunod naman kukulay sa roots. So, meron pa mga tira, mga best. Ganyan. Oh, lagay ko sa roots, ha. Yan, ganyan. Oh. Diba? Ay! Shoot! Ang kate. Oh my gosh. Tapos na ako sa middle. Then, lagay ko muna sa roots. Retouch ko muna siya in fairness. Retouch ko muna yan in fairness. Okay, tapos na ako magkulay ng nag-retouch kanina. So, nababad ko siya 20 to 25 minutes, another 25 minutes, I think. So, yun nga. Nabalong ko siya with conditioner, ha? No shampoo. Kasi shampoo, nag-wash out kasi ng kulay. Okay. Gagato ko lang siya, oh. Para kita ng highlight effect. Nag-retouch ako niya na magato ko. Shing! Yan. Tapos siya igi, ah. Para maging kita ng kulay. Para maging highlights effect nila. Okay, tanggal ko muna. Remove ng gloves. Tapos na ako kulay. So, ayan guys, tapos na ako kulay. Para ako si Kel, yung hair color ko, mocha brown, 5.17. So, meron tinatanong nila ako, ilang percent ginagamit mo ng oxidizing cream? Ang gamit ko po ay 12%.
Kasi ma-achieve ko yung color mocha brown. Shoutout mo kay Kel. Daras po kami ng mocha brown. So, yun nga. May natatanong, ilang buwan kayo nakakukuli ulit? I think mga 4 to 8 weeks or 1 to 2 months ng color. Ang pili ko 4 to 8 weeks after magkukulay ulit. So, yun nga po. Nabalo ko siya after magkulay. Gamit ako ng conditioner. Pero, wag ako magsha-shampoo kasi, nag-wash out kasi ng color. So, pwede na ako mag-conditioner kasi para ma-achieve kita ng kulay, babalo ko siya. So, yun nga. Thank you for watching, guys. So, huwag kalimutan magla-like, share, tsaka subscribe. At click naman ang notification bell. So, panoorin mo sa link description box yung lalagay ko. Yung Mocha Brown, yung video niya sa YouTube ni Ate Criscel, yung channel niya ay Beauty and the Boss. So, yun. Bye-bye!